Hello mga ka-kitchen! Nagsasawa na rin ba kayo sa regular na luto ng Lucky Me Pansit Canton? Sige, itaas ang paa ng mga sang-ayon. Charot! Para sa recipe na to, gagamit tayo ng bawang. Depende sa inyo kung gaano kadami. Ayan, hiniwa ko lang siya sa maliliit or mas maganda kung mas pino pa dito. Papayag ba si sibuyas na wala siya? Syempre hindi, diba? Kalahati lang ginamit ko para tipid. Syempre, itatabi natin tong kalahati para next year. Charot. And then, hihiwain lang natin ito ng normal size. Ayan, alangan namang ilagay natin ng buo yan, diba? Uy, may nahulog. Kunin natin. Sayang. And then, gagamit din tayo dito ng onion spring. Huwag kayong mag-alala, hugas na yan. Bali, hihiwain natin ito sa maliliit na size and then, yung iba naman ay katamtamang size. Itong maliliit na size na to ay gagawin nating pang toppings. And then, yung medyo mahaba ay isasama na natin sa pagluluto or kayong bahala kung anong gusto nyo. Kung saan kayong masaya. Bagal mo girl maghiwa. And then, ayan, lalagay ko na lang ito dito sa isang bowl. And then, pagsasamahin ko na lang para tipid sa hugasin, di ba? And then, gagamit tayo dito ng crab meat. Ayan, depende sa inyo kung gaano kadami gusto nyo. Oops! Kaling ko talaga magbukas. And then, hiniwa ko lang ito sa 4. Gagamit din tayo dito ng chicken balls. Ayan, bali, hahatiin lang natin yung chicken balls para mabilis din siyang maluto. Ayan, hahatiin lang yan natin sa gitna. Nasa inyo kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay na chicken balls. And then, gagamit din tayo dito ng 2 boiled egg para sa toppings. Pwede kayo gumamit ng mga sausage and then kung anong klase pang toppings ang gusto nyong ilagay. Pwede yan. And then, bago natin i-prepare yung ating mga noodles, magpapainit muna tayo ng 2 basong tubig or hanggang 3 basong tubig. Ayan, gumamit ako dito ng Lucky Me Pansit Canton Sweet and Spicy. Nasa inyo kung gusto nyo pang dagdagan yan. At kung mag-a-add naman kayo dito ng another Lucky Me Pansit Canton pa, syempre mag-a-adjust kayo sa mga ingredients. Ay, nako. Napakahusay. Puro palpak. Okay, move on na tayo. So, bali ang gagamitin lang natin dito is yung soy sauce niya. Hindi natin gagamitin yung oil. Oo, hindi natin gagamitin. And then, gagamit tayo dito ng hot pepper paste. Ayan, buksan na muna natin para, diba, ready na. Nabili ko siya sa isang Korean store sa halagang 60 pesos. Ito yung pinakamaliit na size. Ayan, dahil mainit na po ang ating tubig, naglagay na ako dito ng 3 kutsarang hot pepper paste. Pero kung kulang pa sa inyo ang 3 kutsarang hot pepper paste, pwede pa kayong mag-add. And then, ilalagay na rin natin dito yung soy sauce na kasama ng Lucky Me Pansit Canton. At kung natatabangan pa kayo, pwede kayong mag-add ng regular soy sauce. After haluin, ilalagay na rin natin dito yung bawang. Ayan, paghahalu-haluin lang natin yan. Maglalagay din tayo dito ng sugar. Ang ginamit ko dito ay yung brown sugar. And then, pwede naman kayo gumamit ng corn syrup kung meron kayo.
And depende din sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay nyo. Pagkatapos ng bawang, ilalagay naman natin ang ating crab meat. Ilagay na rin natin ang ating chicken balls para maluto na din. Nag-add ako dito ng soy sauce kasi medyo kulang pa sa akin yung alat niya. Sunod naman nating ilagay ang ating onion. Ayan mga ka-kitchen, kapag kumukulo na, saka natin ilalagay ang ating noodles. Ayan, lunurin lang natin yang mabuti. Ilubog. Pakukuluin lang natin to ng ilang minuto or hanggang sa maluto na yung noodles. And then, last nating ilalagay ay yung onion spring. Ayan, sinabi ko na kung alin yung sunod para di ka mainit. Oh, eto na. Sige, ilagay na natin itong onion spring. Pakukuluan lang natin yan ng another ilang minuto para mas maluto yung noodles. Ang bango. Okay, mukhang luto na to. Sige, serve na natin. Wow! Tama na ang exposure. Uy, masyado kang namang nagmamaganda. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.